Nagkaroon ng enkwentro ang 84th Infantry Division at 15 miyembro ng New People's Army o NPA na pinamumunuan ng isang Joel Manangan o alias Rasul sa Sitio Barat, Barangay Burgos, Caranglan, Nueva Ecija. Higit 2 oras ang itinagal na enkwentro kung saan siyam ang nasawi mula sa kampo ng mga rebelde habang isa naman ang sundalong nasugatan. At para po bigyan tayo ng update, live sa linya po ng telepono si Lieutenant Colonel Isagani Nato, ang Chief PIO ng Northern Luzon Command. Magandang gabi po sa inyo, sir. Yes, ma'am. Magandang gabi po sa lahat ng tagapakinig at ng CLTV, ma'am. Opo, Magandang Colonel, gabi. makikibalita lamang po kami. Pakidetalye po sa amin kung ano po ba yung nangyari dyan sa Caranglan at kumusta po yung naging enkwentro. Ito po ba kinukumpirma natin na nagkaroon nga po ng enkwentro sa pagitan po ng ating militar at ng NPA? Opo, ito po ay katotohanan at kinukonfirm po ng Northern Luzon Command ang pangyayaring nagkaroon po ng encounter sa pagitan ng 84th Infantry Battalion ng 7th Infantry Division na nakabase dyan sa Nueva Vizcaya. Ito po ay encounter between 84th ID and about 15 communist terrorists ng mga NPA na pinamumunuan ni Joel Manangan, Akarasul, na ang unit nila sa NPA ay Platoon, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya at Eastern Pangasinan. Dito po yan naganap sa Sitio Barat, Barangay Burgos, Caranglan, Nueva Ecija kaninang umaga, alas 7:25 ng Setyembre. At ito po ay natapos hanggang alas 9:50 na po ng umaga. Opo, Colonel, paano po nangyari? Ito po ba ay talaga pong minanmanan na po natin itong grupo ng mga NPA? Initially po ay nagbigay po ng information ang mga mamamayan po dyan sa Caranglan dahil sa mga reports na may mga armada daw po na nag-threaten sa area. At specifically po, ito ay mga New People's Army na nag-ooperate sa bayan ng Caranglan. Opo, nagte-threaten po sa mga residente, particular po dyan sa barangay na yan. Ano pong klaseng threat po, sir, ang inireklamo ay nilapit po sa inyo ng mga residente? Kasama na po yan yung extortion. Yan po yung kanilang ginagawa sa lugar ng Caranglan. At nagsawa na po ang mga mamamayan dyan sa Caranglan at naisipan na magsumbong at magbigay ng impormasyon sa ating mga kasunduluhan dyan sa 84th Infantry Battalion. So bago pa po ba, Colonel, nangyari itong ekwentrong ito ay pinagplanuhan na po sa parte naman po sa bahagi po ng militar. Ito pong pag-aksyon na ginawa po ninyo ngayong araw. Opo, ito ay parte po ng isang strike operation na intel-driven since may information po tayong natanggap mula sa ating mga kababayan. At ito po ay isa katuparan at naging successful naman po. Kumusta naman po, sir, yung naging enkwentro? Meron po bang nadamay sa mga civilian po natin o wala naman ho? Wala naman pong nadamay since isolated area naman po yun at malapit sa kabundukan. Yun nga lang po ay nagkaroon po tayo ng isang wounded sa ating hanay. Opo. Isang korporal po na may tama sa kanang binti. Ilan po ang kumpirmadong nasawi sa hanay naman po ng NPA, sir? Opo. Sa hanay naman po ng mga New People's Army ay mayroon pong siyam na body count po tayong nakuha o tinatawag natin KIA, Killed in Action. Kabilang po dito yung leader nila na si Joel Manangan, Akarasul. Siyam po lahat yan. So kasama rin si Kajan, Gian, Kabunso, Kaasok, at may 5 pa pong hindi makilalang communist terrorist na mga New People's Army. Pero meron po ba kayong nahuli, sir? Nabuhay pa po? Ayon po sa report ay wala na po. Ito lang po ang kanilang na-recover. Kasama na po yung siyam na high-powered firearms Alright. na kanila pong dala-dala mismo. Colonel Nato, ito po bang mga NPA na ito, base po sa nakala po ninyong impormasyon, gaano na po ba sila katagal, no? Na nabanggit nyo nga po na nag-extort dyan sa mga residente dyan. At ito po ba yung, sir, yung unang pagkakataon na nagkaroon po ng ganitong insidente, particular po dyan sa Caranglan? Hindi naman po. Dati pa pong ginagawa na nila ang mga extortion activities na to. Kasama na rin po ang pag-recruit ng ating mga kabataan para sumanib sa kanilang hanay.
Alright, sir. Dahil po sa insidente na ito, ano po ang gagawin naman po ng NOLCOM? I'm sure sa mga ibang mga residente ho na nakatira dyan, hindi po may iwasan na medyo mag-create po ito no, ng pangamba. Lalo't nalaman po nila na meron palang mga NPA dyan sa lugar po nila. Opo. Bilang mandato po ng ating NOLCOM at ng Army ay patuloy po tayo magkakandak ng clearing operations at pursuit operations para maitaboy ang mga NPA sa nasabing lugar at maging peaceful naman ang Karanglan Opo. laban sa mga armadong grupo na to. Colonel, base po sa impormasyon ho ninyo, meron pa po bang ibang mga miyembro ng NPA po na gumagala sa lugar na yan? Wala na po. Actually, yung NPA na to ay isa lang naman po na unit na ang nasakupan ay Karanglan. So, nabawasan po ang kanilang strength sa ngayon. So, siguro matatagal sila para makapag-recover. Pero ito pong, ano po ang masisiguro naman po natin, sir, sa mga residente po dyan, no? Para po medyo mapawi po yung pangamba nila matapos nga po itong insidenteng ito. Opo, atin pong marapatin na isipin na ang kasundaluhan ngayon ay mga professional na ngayon. Hindi naman ito gaya ng dati na kanilang akala ay isang walang pasubali na inuyurakan ang kanilang karapatan. So ang sundalo po ngayon ay nariyan para ipagtanggol sila laban po sa mga terorista na naghasik ng pananakot diyan sa mga kanayunan. Ganon din sa mga businessman sa pamamagitan po ng extortion. Opo. Sir, panghuli na lamang po, no? Ito po kaya ay hindi naman po sinasadya, no? Kasi bukas ho ay 21st anniversary, o 45th, sorry, Opo. 45th anniversary po ng martial law. Ito po ba ay Opo. nagkataon lamang, sir? O sa tingin ho ninyo, sinadya po itong Wala po pangyayaring itong ito? koleksyon. Ito po ay nagkataon lamang dahil ito nga ay naibigay na impormasyon na dapat i-address ng ating kasundaluhan sa area ng Karanglan. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Yan po si Lieutenant Colonel Isagani Nato, ang Chief PIO ng Northern Luzon Command.